welcome to first channel. Sino, pakilala mo, pangalan mo. Shiro Uyang first. Muna, kumain. Second, Jenna Ryan. Ikaw. Kate Louise. So, wait guys. Wait. And 5 seconds. There we go. And so guys, nandito na tayo. Ito ang mukbang namin na gulo. Tapos ito ang cupcakes namin. And so, ang bato-bato pick muna kami first. Tayong tatlo. Go. Ito lang. Go. Bato pick. Sino wala? Bato pick. Para makabasa. Hala! Go. Anong gusto? Kuha ka na. Anong gusto mo dyan? Isa lang Buti pa siya! Nakakuha! Ipis ka! Wait guys. Tayo naman, dalawa! Tayong dalawa. Kasi kami, dalawang dede. Papel siya! Papel rin ako. So, quit lang. Kuha ka na. Anong gusto mo dyan? Dapat, papel ka na lang tapos yung good thing. Game. Kasi, dahil masarap. Game na. Ako, wala pa akong makukuha. Papadad ako. Putang ina mo, gago. Uy! Ay, parang isang pahip. Uy, tayong tatlo. Pumuputok ka, guys. Yan namin kasamang putok-putok. Putok sa kilagil. Game. Pick. Tin. Ulit. Ang dayan yan. Wala. Wait lang, labas nga. Bato. Pick. Wala. Uy, meron! Ang talo ka. Dapat dalawa kami. Oh yeah, Shiba, kuha ka na. Dapat may parang... Wait, guys! So, guys, kung ako ay talo, gagawan ko sila ng cake. Motherfucker. Ano pong gusto niyo, sir, na cake? May kasama po nito? Ito daw. Ito daw seeds. Baliw to. Tatlong bags. So, ginawa ko sila na... Tapos to. Baby, tapos... Uy, tama naman. Uy, tatlo lang. Ito na, okay na. Ito bang ginawa ko sa niya? So, sa'yo, anong gusto mo? Ito. Ilan? Tsaka white. So, hindi ko sa'yo pinakita, kinain ko lang. Tapos, ito. Ito sa kanya, guys. Kasi naman, di kasi ako nanalo. Ano ba kasi yan Ayoko na nga. Nanalo ka, diba? Ba't ko ka, diba? Go na. Go. Pick. Talo kayong dalawa. Tama na yan, Ambo. Iba naman, Me. Go. Ito ba to? Ipo-ipo! Panalo ako! Ipo-ipo! Dahil gawan mo ako ng cake. Ang Nips. gusto mo. Bawal ipo-ipo. Pwede. Dalawang violet. Tapos yung rainbow. Putang ina, meron na. Kukunin ko ulit. Ano? Oy. Nahulog po sa kanya, guys.
Meron pa ako. Ako puto. Ulitin natin, be. Ay, wag na. May ano, wag na. Dapat nag-cash kayo. Nag-cash. So guys, sa final, kakainin naman lahat natin to. Go! Wala pa, mamaya na lang ulit. Stop mo muna. Okay, stop niya. So, kakainin namin